morning. Ayan po. Tutur ko na naman kayo sa aking bagong walk dito sa malapit sa aking tinitirhan, guys. So ayan po, guys. Ito, ang ganda. Ang daming bulaklak na naman, bougainvillea. Ayan. Dito kasi, guys, ayan, olive tree. Ito kasi, guys, hiligin na mga nagtanim na mga iba't ibang uri ng flower plants. So ito, guys, is pine tree. Dito sa town ng Godella, Valencia, Spain. Ayan. Dito na pala ako sa may eskwelahan. Ito malapit dito sa aking tinitirhan, guys. So, ayan, naglalakad lang ako papasok, guys, sa aking walk. Yung extra ko sa pang umaga. So ito, guys, ang aking dinadaanan, guys. Ayan, guys, ito bougainvillea. Ang ganda. Ayan, guys, ang bougainvillea. Wow, ang ganda, guys. Oh, guys, wow, so beautiful. Ito naman, tinanim nilang mga puno. Hindi ko alam ang mga pangalan ng mga nato. So ito naman ang fig tree, guys. Fig tree. Yan. Pag namunga yan, ang tawag nila is igos dito sa Espanyol. Igos. Ayan. Naglalakad po ako dito ng 10 to 15 to 20 minutes. Ito guys, ang Romero.
Rosemary yan guys. Lahat ito tinanim guys. So, ayan, Romero. Tawag ng mga Espanyol. Romero. Yan guys. Yan yung nakahilera na yan. Tanim nila. Garden. So, Romero. Rosemary lahat yan. Ayan. Ayan. Dito sa Valencia ang pinakamayaman sa mga spices, oranges, mga prutas, mga nesteros, apples, grapes. Dito talaga matatagpuan ang lahat ng mga iba't ibang klase ng prutas. So, dito ko nakita lahat ang mga different types of fruits like orange, mandarinas. Yung mandarinas is yung parang maliliit na sweet, very sweet. Mandarins, nesteros, grapes, plums, peach, ang dami. So, dito nanggagaling din yung ini-export nila guys, na lalo na doon sa Palma, Mallorca. Isang isla din yon, kaso maliit lang. Tapos Ibiza din. So, ini-export din galing dito yung mga, halimbawa for example yung peach, yung tawag nila dito sa Espanyol is melocotón, where you can find there they export it in Ibiza, Palma, Mallorca. Yan, kasi napunta na ako doon sa Palma for 3 times, and then while buying some peach there because it's so sweet and crunchy, when I asked the fruit seller, I asked where did this come from, and they said that it comes from the export from Valencia. Ooh. Kasi dito sa Valencia guys, ang daming iba't ibang klaseng prutas. Dito mo matatagpuan lahat. Mga sibuyas, maraming tanim, iba't ibang klase ng mga gulay, mga vegetables. So, yan po guys. Dito kasi malalawak ang kaluluwang ang lupain dito, so pwede kang magtanim. Yung mga may bukid, nagtatanim sila ng iba't ibang klase gulay, katulad ng repolyo, yung mga ibang gulay na wala sa Pilipinas. So dito ko rin natikman lahat yung mga vegetables na wala sa Pilipinas. Yung mga mamahalin dyan sa Pilipinas na spinach, dito mura lang. Kasi tinatanim nila dito yung beetroot, yan, football courts dito guys ng mga estudyante. So ito po yung mga malalaking matataas guys is pine trees. Ito naman is olive tree. Yan. Ito matataas na may korte, pine trees. So sa likod naman, sa back naman nito is ito, olive tree. Yan guys. So
Ayan, malapit na po ako guys. Dito na ako na sa maliit na tunnel. Ayan po guys. I'm here in the small tunnel. Ayan guys. A small tunnel. Ayan. Mainit na. It's a summer. Summer, summer, summer. Kinulayan nila. Olive trees.